Dalawang bagong proyektong pang-imprastraktura naman po sa mga barangay ng Osiem at Guesang sa Mangaldan po ang ininspeksyon ng lokal na pamahalaan noong Hulyo 27. Batay po sa ulat, nakatakda na umanong buksan ng mga ito sa publiko matapos po ang matagal na problema sa pagbaha at maputik na kalsada. Kasabay po nito, inilatag din ang planong drainage project para rin sa mga problema sa pagbaha sa nasabing lugar. Samantala sa Barangay Guesang, inaasahang pong mapapadali ang pagbiyahe ng mga residente at pagdadala ng mga agricultural products sa kanilang bagong farm to market road. Pinondohan ng mga proyekto sa ilalim ng 20% development fund ng lokal na pamahalaan bilang bahagi sa pagtugon sa matagal ng suliranin sa accessibility at transportasyon sa mga nasabing barangay. IFM News. IFM News. IFM.